Matapos itong marinig ng albularyo, gulat na gulat ito sa kadahilan ng hindi niya lubos sukat akalain na napakalalim pala talaga ng kaalaman ng ama nila Emilio pagdating sa angkan ng mga bugrat. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila inumpisahan ang kanilang pagpapainom sa bata ng mga langis na siyang kusang magpapaalis sa mga yanggaw na naninirahan sa loob ng katawan nito. Bagaman tinigal po na ni Tandang Uban ang katawan ng bata, nakakapagtaka pa ring nagagawa nitong makapumiglas na parabang ayaw nitong lunukin ang mga langis na pilit pumapasok sa kanyang sistema. Maya-maya pa, bigla namang napahawak sila Emilio sa kamay nito nang masipat nilang pilit kinakalmot ng bata ang kanyang amang patuloy na nakahawak sa kanyang katawan. Dahil sa ganoong gawain ng kalunos-lunos na biktima ng yanggaw, wala nang maisip na paraan noon sila Malik kundi hanapin ng nilalang na nagbigay dito ng karamdaman. Emilio, samahan mo muna si Tandang Uban. Pumunta kayo sa labas ng bahay at magtawag kayo ng mga engkanto. Ipahanap niyo ang bugrat na nagbigay yanggaw sa batang ito. Wika ni Malik sa kanyang panganay na anak habang iniaabot ang damit ng bata. Matapos itong makuha ni Emilio, agad naman silang lumabas ng ermitanyo upang magsagawa ng ritual na magtatawag sa mga engkantong nasa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang likurang bahagi ng tahanan nito kung saan merong mga biik ang kumakain. Nang masipat yon ng ermitanyo, bigla naman itong napangiti habang sinasabihan si Emilio na magpaalam sa may-ari ng mga biik na kukuha sila doon ng isa para gawing alay. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, dali-dali siyang bumalik sa loob ng bahay, alinsunod sa inutos sa kanya. Manong, kung pwede po makahingi ng isang biik ayon kay Lolo Uban, gagawin niyang alay para mahanap ang mga nilalang na nagbigay sakit sa inyong anak. Wika ni Emilio pagpasok nito. Sige lang, iho. Kumuha lang kayo dyan ng kahit na ano. Wala yang problema. Basta mapagaling ninyo ang aking anak. Sagot naman ng lalaki. Matapos itong marinig ni Emilio, dali-dali naman siyang bumalik sa likuran ng bahay upang ilahad ang pagsang-ayon ng lalaki kay Tandang Uban. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang isang biik at dali-dali itong sinaksak ng kanyang kambit sa leeg. Habang kumikisay-kisay noon ang katawan ng kalunos-lunos na baboy, panay naman ang ginagawang pag-uusal ni Tandang Uban habang patuloy na gumuguhit ng mga simbolo sa lupa. Maya-maya pa, bigla namang napatras si Emilio sa kanyang kinatatayuan nang masipat niya ang mga kulay puting usok na pumapasok sa katawan ng ermitanyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla na lamang niyang nasipat ang pagsitalunan ng mga tikbalang sa ere na parabang nasa espiritual pa itong kaanyuan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nanumbalik sa kanyang sariling diwa ang ermitanyo na siya namang dali-daling nilapitan ni Emilio. Tandang Uban, ayos ka lang ho ba? Tanong nito habang nakahawak sa balikat ng matanda. Ayos lang ako, iho. Huwag kang mag-alala. Sabihin mo sa tatay mo, nagawa ko na ang inuutos niya. Sagot naman ng ermitanyo habang dahan-dahan itong tumatayo. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, agad naman niya yung tinulungan sa pagbabao ng biik na kanyang pinaslang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa loob ng pamamahay ng albularyo kung saan nadatnan nila ang ama nila Emilio na nagpapahinga kasama ang lalaki. Seryoso ang pag-uusap nito na parabang may kung anong plano silang binabalak. Habang dahan-dahang lumalapit sila Tandang Uban sa kinauupuan nito, maigi naman nilang pinakinggan ang usapan ng dalawa. Maya-maya pa,
Doon na nila narinig ang tungkol sa isang babaeng naghatid umano sa anak ng albularyo tuwing kakatapos lang nito sa eskwela. Bagaman hindi niya nakakausap ang babaeng yon, kampante naman siyang wala itong ginagawang masama sa kadahilanang wala siya doong nararamdamang kakaiba. Matapos naman itong marinig ng ermitanyo, bigla naman itong sumingit sa kanilang pag-uusap upang maipaliwanag ng husto ang tungkol sa abilidad at kakayahan ng isang bugrat. Alam mo, iho, ang mga bugrat kagaya yan ng mga gabunan. May kakayahan silang maitago ang kanilang presensya sa tao at maging sa albularyo man kung napagtatanto nilang mahina ang karga nitong tangan. Hindi sa sinasabihang kita ng mahina ka, pero yan ang isa sa mga kakayahan ng bugrat sa pagkakaalam ko. Singit na paliwanag ni Tandang Uban. Matapos itong marinig ng albularyo, walang pagdadalawang isip naman itong sumang-ayon sa sinabi ng ermitanyo. Ayon sa kanya, na bagaman tinuturing na siyang albularyo sa kanila, aminado siyang wala pa siyang gaanong karanasan pagdating sa mga kaganapan na merong kinalaman sa ibang dimensyon at sa mga nilalang na naninirahan doon. Dagdag pa ng albularyo na sa 5 taon niyang nasa serbisyo, tanging mga simpleng karamdaman lamang ang kanyang napapagaling. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na inilahad ni Tandang Uban ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Inilahad niya din noon sa ama nila Emilio na hindi yun malayo sa lugar, gawa ng madali lang itong nahanap ng mga engkantong kanyang inutusan. Dahil sa kanyang sinabi, matyaga namang naghintay ang pamilya nila Emilio sa pagsapit ng gabi. Hindi kasi sila maaaring sumugod ng takipsilim o hapon, gawa ng inaasahan nilang marami pa ang mga taong magagawi sa lugar na yon. Habang pinagmamasdan nila ang paglubog ng araw, panay naman ang kanilang ginagawang pagpopoder at pagbabakod sa kanilang katawan. Nakasanayan na kasi nila itong gawin kapag alam nilang meron silang digmaang pupuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, kinuha na nila ang kanilang mga lagaraw upang ito'y hasain habang hindi pa gaanong lumulubog ang araw. Mga Ginoo, matanong ko lang, bakit lagaraw ang mga gamit ninyo? Tanong ng albularyo habang pinagmamasdan sila nito. Ito kasi ang sandatang ipinamana sa akin ng aking ama bago siya namatay. Dito niya ako hinasa, kaya ito din ang nagustuhan kong sandata. Kung titingnan isang mapurol na sandata ang lagaraw, naniniwala ang ama ko na isa ito sa 5 sandata na maaaring pumuksa sa mga demonyo at sa mga galamay nito. Paliwanag naman ni Malik habang patuloy nitong hinahasa ang kanyang lagaraw. Matapos itong marinig ng lalaki, agad naman itong ipinagpatuloy ang kanyang pagtatanong na siya namang buong pusong sinagot ni Malik. Ang tanging iniiwasan niya lamang noon sa mga katanungan ng albularyo ay ang tungkol sa kanyang mga mutyang tangan at sa bisa ng mga ito. Hindi niya kasi basta-bastang pwedeng sabihin ang ganoong mga impormasyon sa kadahilanang masyado itong mapanganib para sa kanyang mga mutyang ilang taon nang pinapangalagaan. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, natapos na nga ang ginagawang paghahanda nila Emilio. Napakatalas na noon ang kanilang mga lagaraw na tangan-tangan na siya namang senyales na pwede na itong isabak sa digmaan. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na ng kanilang grupo na hanapin ang pugad ng mga bugrat. Inaasahan na nila noong madali nilang matatapos ang kanilang mga misyon sa kadahilanang malapit lamang ito sa baryo na kanilang kinaroroonan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang ginagawang pagsisipat at pagmamasid sa buong paligid. Kampante naman sila noong walang magpapakita sa kanila.
sa kadahilanang sapat na ang kanilang kumakawalang mga espiritual na presensya sa buong paligid. Nang madapo na sila sa dulong parte ng lugar, agad namang nasipat ni Tandang Uban ang isang tahanan na hindi kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Napansin nilang 2 palapag ang bahay na yon, subalit wala ni isang gasera ang nakasindi sa buong lugar. Dahil sa kanilang mga nakita, doon na sila dahan-dahang nagtaka, gawa ng kung sa mga ordinaryong tao ang bahay na yon, hindi maaaring walang nakasinding gasera sa loob nito. Sa tingin niyo ho, Tandang Uban, yan ho kaya ang pugad ng mga bugrat? Tanong ng ama nila Emilio habang pinagmamasdan ang buong paligid. Wala nang ibang bahay dito, iho, ang makakapantay sa napakaitim na presensya ng bahay na yan. Gusto mo ba magpustahan pa tayo? Pabirong sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos itong marinig ni Malik, tumawa lang naman ito habang dahan-dahang binubunot ang kanyang lagaraw. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na siya nag-umpisang maglakad, na mabilisan namang sinundan ng magkapatid. Habang papalapit sila sa bahay, panay naman ang kanilang pagsipat sa kanilang dinaraanan sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na kilala ang mga bugrat bilang mga tusong aswang at matatalino. Hindi yun gumagawa ng bastang pugad sa bawat lugar, gawa ng palaging nakatuon ang isip nito sa maaaring gawin ng bawat hanay ng kanilang mga kalaban na hindi nila inaasahang naninirahan sa kanilang pinagpupugaran. Maya-maya pa, narating na nga nila ang dingding ng bahay na kung saan agad naman nilang naramdaman ang napakalalim na paghinga ng mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Habang patuloy nila noong pinakikiramdaman ng buong paligid, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng isang tinig na nagwiwika sa dingding ng, "Sino nandyan? Naaamoy ko kayo. Huwag na kayong magtago." Matapos naman itong marinig ni Malik, walang pagdadalawang isip naman itong pinakiramdaman ng bawat dingding at walang pagdadalawang isip na itinarak ang kanyang lagaraw sa lugar na kanyang pinaghihinalaan na kinaroroonan ng aswang. Pagbunot niya noon ng lagaraw sa dingding, halos hindi naman lubusang makapaniwala sila Emilio nang masipat nila ang dugong umaapaw mula rito. "Tay, huwag mong sabihing napatay mo ang bugrat." Gulat na tanong ni Upal habang nababahalang nakatitig sa kanyang ama. Nang papasok na noon si Malik, agad naman yung naantala nang marinig niyang magsialulungan ang lahat ng aso na naroon sa bawat bahay na nasa baryo. Habang patuloy nilang pinakikinggan ang mga pag-alulong nito, doon na nila dahan-dahang naramdaman ang pagsilabasan ng mga bugrat sa kanilang pinagpupugaran. Halos kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang lumitaw sa kanilang harapan ng malaaninong nilalang na nababalot ng mahabang kapa sa kanilang mga katawan. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala na sila noong nagawa kundi ang bunutin ang kanilang mga sandata at paghandaan ang nalalapit na magaganap na digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nasipat ang isang matandang babaeng merong daladalang tungkod at sako. Panay ang ginagawang paghagik-gik nito habang patuloy sila noong pinagmamasdan. Paglapit ng nilalang sa kanilang harapan, doon nila nasipat ang kaanyuan nitong dahan-dahang nagpapalit sa wangis ng isang dalaga. "Magandang gabi sa inyo, mga Ginoo. Maaari bang malaman kung anong pakay niyo sa pugad ko?" Wika ng babae habang patuloy sila nitong pinagmamasdan. Nang marinig naman ng ama nila Emilio ang sinabi nito, dali-dali naman itong tumayo habang nagsasabi ng, "Naparito kami para singilin sa iyo ang lahat ng mga ninakaw mo. Oras na ng singilan, ginang. Kaya na may panahon na siguro para ikaw ay magbayad."
Magbayad? Sa pagkakatanda ko, Ginoo, wala akong naging utang sa'yo. Ni hindi nga kita kilala. Kaya paano mo sa akin ikukumbinsi ang bagay na yan? Sagot naman sa kanya ng dalaga. Matapos nitong makapagsalita, bigla na lamang itinaas nito ang kanyang dalawang kamay nang masipat niya ang mabilisang pagsugod sa kanya ng ama ni Emilio. Paglapat ng lagaraw nito sa matutulis at matitigas na kuko ng nilalang, bigla naman siyang nagpakawala ng isang napakalakas na pagsuntok na hindi nito nagawang mailagan. Sa pagtilapo ng dalagang yon sa damuhan, agad naman noong sumugod ang iilan pang mga bugrat na nagmamasid sa buong paligid. Halos lahat ng nakalaban noon ng kanilang pangkat ay labis na nagbibigay sa kanila ng matinding pagsubok sa kadahilan ng hindi basta-bastang nasusugatan ang ganoong uri ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, sa unang pagkakataon, naging bigo sila Malik na makapaslang ng kahit na isang bugrat. Bagaman maraming usal ang maaaring gamitin noon ng ama ni Emilio sa kanilang mga kalaban, ninais pa rin itong makipaglaban ng patas nang sa gayoy kahit papaano magawa nilang aliwin ang kanilang mga sarili. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napaatras noon sila Emilio nang masipat nilang dahan-dahan ng nag-iiba ng anyo ang mga bugrat. Ang iilan sa mga ito ay kawangis na ng mga baka, baboy, kambing at kalabaw na nasa kaanyuan ng isang anino. Labis naman yung ikinabahala noon nila Emilio gawa ng nagiging palaisipan para sa kanila kung papaano magagapi ang ganoong uri ng mga nilalang. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa kinaroroonan ng ermetanyo nang masipat nilang magliwanag ang dalawang palad nito. Panahon na siguro para magamit ko ang pinaka-iniingatan kong mutya ng San Telmo. Humanda kayo mga demonyo. Pagpipira-pirasuhin ko ang mga katawan ninyo. Wika ni Tandang Uban matapos makapagbigkas ng mga lihim na karunungan. Pagsilay niya sa isang aninong kalabaw na papalapit sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang binitawan ang hawak niyang lagaraw at kasabay nito ang pagsunggab niya dito ng buong lakas habang patuloy na nag-uusal. Segundo lang noon ang dumaan nang masipat nila Emilio ang panghihina ng nilalang na siya namang naging sanhi upang magawa itong mapangibabawan ni Tandang Uban. Walang sabi-sabi, buong lakas naman niya itong ibinalibag sa lupa at kasabay nito ang kanyang pagkuha ng lagaraw na siya namang dali-dali niyang itinarak sa katawan ng kalabaw. Matapos itong gawin ni Tandang Uban, doon nila nasilayan ang dahan-dahang pagkalat ng anino ng kanilang kalaban, hudyat ng mabilisan itong kamatayan. Dahil sa pangyayaring yon, bigla naman nilang nasipat ang pagsiangil ng mga nilalang na parabang labis ang panggigigil ng mga ito na sila ay kitila ng buhay. Pagsipat nila Emilio sa pagsuot ng iilang bugrat, tanging pagpapalipad hangin na lamang ang kanilang nagawa habang patuloy na iwinawasiwas ang kanilang mga sandata. Paulit-ulit nila itong ginawa hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na silang nilisan ng mga nilalang. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa kanilang ama nang makita nila itong merong ibinaon sa bakuran na kung anong bagay. Habang tinatabunan niya yon ng lupa, panay naman ang kanyang ginagawang pag-uusal na siya namang hindi nagustuhan ng mga bugrat. Halos segundo lang noon ang dumaan nang bigla siyang sugurin ng lahat ng puwersa ng mga nilalang na siya namang labis na ikinabahala nila Emilio. Sa puntong yon, wala na sila noong nagawa kundi ang magmasid habang patuloy na sinisigawan ang kanilang padre de pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang biglang tumayo ang kanilang ama at kasabay nito ang pagbitaw nito ng kanyang mga huling buhay na salita sa paligid.
paglapit noon sa kanya ng mga bugrat, laking gulat na lamang ng mga ito nang tuluyan ng manumbalik sa kanilang mga balat kayo ang kanilang totoong anyo. Ilang ulit man nila noong subukang magpalit ng anyo, subalit bigo silang gawin ng mga bagay na yon, na para bang may kung anong mahika ang humaharang sa kanilang mga salamangka. Maya-maya pa, napasipat naman ang mga nilalang sa kinaroroonan ng ama nila Emilio nang makita nila itong dahan-dahang binubunot sa lupa ang kanyang lagaraw. Siguro naman sa ngayon, alam niyo na kung anong sitwasyong inyong kinakaharap, hindi ba? May tanong ako sa inyo. Naway sagutin niyo ito ng buong puso sapagkat dito nakasalalay ang buhay ng inyong angkan. Sino sa inyo ang nangyanggaw sa isang bata na naninirahan dito sa baryo? Tanong ni Malik habang dahan-dahang lumalapit sa mga nilalang. Nang marinig naman ito ng mga aswang, bigla naman yung nagsitinginan sa kanilang mga kauri na parabang naghihintay ng kasagutan. Paglapit ni Malik sa isa sa mga ito, walang awa naman niya yung tinaga ng kanyang lagaraw na siyang naging sanhi upang tumilapon ang isa nitong tenga sa lupa. Dahil sa pangyayaring yon, bigla namang napatayo ang isang dalagang naroon na nagsasabi ng, "Ako ang nangyanggaw sa batang yon. Bakit? Anong kailangan niyo sa akin?" Matapos itong marinig ng ama nila Emilio, dali-dali naman niyang sinenyasan ang dalaga na lumapit. Hindi mo ba alam na mamatay-matay na ang pamilya ng batang yon dahil sa pangyayanggaw na iyong ginawa? Wala ka bang awa? O sadyang pansariling kapakanan niyo lang ang inyong pinapanikan? Tanong nito sa aswang. Nang marinig naman yon ng dalaga, bigla na lamang napatikom ang bibig nito na parabang hindi na niya alam kung ano ang kanyang isasagot sa katanungan ni Malik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ng aswang na yon nang maramdaman niya ang pagtagos ng lagaraw sa kanyang bewang. Bagaman hindi siya noon nagtamo ng malubhang pinsala sa kanyang katawan, subalit hindi niya pa rin noon maiwasang mapasigaw dahil sa sakit na kanyang naramdaman. Matapos itong gawin ni Malik, agad naman niyang inutusan ng kanyang dalawang anak na kumuha ng kugon na siyang kanilang gagamitin sa pagtali sa mga paa at kamay nito. Nang marinig naman nila Emilio ang iniutos ng kanilang ama, dali-dali naman sila noong naghanap ng kugon sa lugar upang madaling makabalik sa lugar na kinaroroonan ng mga ito. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paghahanap, maigi naman nilang pinag-usapang magkapatid ang tungkol sa lihim na karunungan na ipinamalas ng kanilang ama. "Kuya, sa tingin mo, ano ang ginamit ni Itay na dasal kanina?" Tanong ni Upal habang bumubunot yon ng kugon. Hindi ko nga din alam, Upal eh. Siguro, mas mainam na tanungin na lang natin siya." Sagot naman ni Emilio. Nang makakuha na sila noon ng kugon, dali-dali naman silang bumalik sa kinaroroonan ng kanilang ama. Pagbalik nila sa lugar, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang punong-puno na ng sugat ang mga bugrat na kanilang nadakip. Bagaman hindi malalalim ang mga pinsala nitong natamo, sinigurado nila noong hindi na din magtatagal ang angka ng lahing yun. Sa kadahilanang ang ginamit na panghasa ng kanilang ama sa lagaraw nito ay ang mismong pangontra sa mga bugrat na labis nilang pinakainiiwasan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na ipinag-utos ng kanilang ama sa mga nilalang na lumayo na sa baryo. Wala namang nagawa ang mga ito kundi sumunod sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na tuluyan ng natalo ang kanilang angkan. Habang paika-ikang naglalakad papalayo ang mga nilalang, naging abala naman noon sila Emilio sa pagtali ng kamay at paa ng dalaga. Bagaman humihikbi na ito sa pag-iyak, hindi pa rin yun naging rason para ito'y pakitaan ng kanilang awa. "Ginang, pakiusap lang. Huwag ka nang umiyak. Wala naman niya magagawa para magbago ang tadhanang iyong kinakaharap.
Nagkasala ka sa tao, kaya marapat lamang na ito'y pagbayaran mo. Wika ni Malik. Wala akong kasalanan. Ginawa ko lang ang alintuntunin ng aming angkan. Kahit patayin niyo ako at lutuin ng buo, kailan may wala akong pagsisisihan. At sasabihin ko sa inyo, hindi para sa akin ang luha kong ito, kundi para sa inyong grupo. Isang kahibangan, ang pakawalan sila mga Ginoo. Babalik sila. Tandaan niyo yan. Okay, mukhang medyo nakakatakot yung banta ng dalaga. Babalik? Bakit? Tsaka nakakapagtaka, bakit nga ba pinakawalan, di ba? Dapat tinuluyan na nila yun eh. Pero hindi natin masasabi kasi hindi naman sobrang sama ng grupo nito nila Emilio eh, di ba? Kaya para wala na tayong tanong-tanong, tsaka hindi na tayo manghula sa mga susunod na mangyayari, sunod kagad natin yung 7. Yun lang. Salamat.